Okay guys, unboxing tayo na yung tinatawag na holder na sa mga bike pang camera siya. So, gamitin natin siya. So, unboxing natin siya and review. Na-order ko siya sa Lazada. Let's see. Sorry for the background guys kasi nasa hospital ako. So, we'll see. Ito yung in-order ko siguro mga almost 5 days before siya mag-arrive sa bahay. So, we'll see. Open natin. Ito na siya guys. Na-order ko siya sa Lazada. So, kakabit siya sa bike para parang yung mga usually nakikita nyo guys sa Handheld. Yun, ito siya. Parang ganito rin siya. So, we'll see. So, di-assemble siya guys. Ito ilalagay yung sa camera. Pag nilagay mo siya sa bike, so nasa ibabaw siya. Pwede ka makakuha guys na makapag-save na ng video. Kasi dito, pinaka-holder niya na to. So, ayan. Bale na yung pinsan ko mag-assemble sa kanyang bike. Lifestyle. I guess, Lifestyle mo. maybe ito, hindi ko alam kung saan to. Yan. So, wala siyang manual nakasama inside. So, wala akong guide. So, hindi ko kabisado kung para saan to guys. Maybe dito. Dito siya. Ayan. Tapos, ito siguro yung baka dito. Pero wala siya. Or pwedeng habang mga ganyan siya. Kasama para sa hindi ko alam kung paano siya i-assemble kasi walang guide. Hindi ko alam kung para dito ba ito or para dito. Ganun, something like that. Ito siguro dito. Kasi wala siyang lock. Sa kanya. Hindi naman. Wala siya. So, hindi ko siya alam kung paano i-ano kasi wala yung manual. So, we'll see. Pa-check ko na lang sa pinsan mo guys. Pa-check na lang natin sa kanya. So, siya na yung mag-assemble. Baka meron siyang sa YouTube na tutorial about para sa atin. So, alam niya na siguro ito. So, since wala siyang manual sa loob, so, chinek ko lang naman yung kung may damage. So far, wala. So far, wala siyang damage. So, ito na siya. Dahil unboxing na. Kalimutan yung pangalan. Ayan. Natakot na ito. Basta holder lang siya. Camera holder. Ayun, eto na nakalagay na siya guys. DJI Osmo Pocket Bicycle Mount Holder Handheld Gimbal Camera Stand Motorcycle for DJI Osmo Pocket Osmo Action Accessories. So, by product siya ng Osmo. Accessories ng Osmo. Okay. We're finished. So, next, meron pa tayo isang unboxing. So, sabay ko na rin yun so, siguro i-separate na lang natin yung video para dito kasi sa Osmo. So, i-indicate ko na lang sa pag-edit ko nito sa video yung instruction how to use this and how to fix it. Okay? So, see you on my next vlog guys. Bye!